Hi mga Karon Bell, kumusta kayo ngayon? Sana nasa mabuti kayong kalagayan at masaya ang inyong araw. Kung ano man ang inyong nararamdaman, aliwin ang sarili sa pag-watch sa aking video. Nagtanong kasi tungkol sa dagat na mas affordable siya. At ito ang aking ipapakita sa inyo. Halika, pasok tayo. Sino-sino ang may alam sa beach na to? Comment down. Marami-rami na silang mga cottages dito ngayon at may bamboo duyan pa. Ang entrance fee nila is 100 per person. Tapos yung children, 5 years old below, free lang. Kung gusto mo ng 1 table at 4 chairs lang, 500 pesos lang yun. Umbrella set, 800. Kung gusto mo naman yung umbrella huts na good for 1 to 6 packs is 1,300. Good for 7 to 11 packs na bamboo huts, 1,800. Pag 12 to 15 packs naman kayo, may gazebo hut sila na 1,900 lang. May cottages sila ng pang 15 packs and above. Yung big bamboo nila is 3,500. Tapos yung big bamboo number 1 to 3, may 2,500 sila. Tapos yung big bamboo number 4V, 3,000 yon. At yung shed number 2 to 5, 5,000. Tapos yung shed number 1 is 5,000. Other charges katulad ng electricity, 200 to 700 depends on the device. At yung shower nila ay 20. Open sila daily from 6 a.m. to 5 p.m. Tapos day use lang sila, wala silang overnight. No reservation for huts and tables. First come, first serve lang. Tapos no refunds for the on-the-day cancellations. So base sa price nila, affordable ba? Ang location nito ay nasa Marigondon, Lapu-Lapu City. Sa may crossing, daan ka lang papuntang Plantation Bay. Pag malapit ka na sa port, mag-turn left ka sa may iskinita. Sa pagpunta ko dito, may mga stroke patients na dinadala ng mga family nila na kinakover yung body nila ng sand. Effective talaga yon, yung nililibing yung half body sa sand. Tiyaga lang talaga sa family. Ito yung shed na tag 5,000. Ito yung pang 15 bucks up. Pang big parties talaga to, pang birthdays or family reunion or anniversaries or company outing, 'di ba? Or team building. Nice talaga dito sa mga team building, laro na may mga games kayo, so sandy siya, so malapit na rin sa dagat, 'di ba? Pag nagustuhan nyo to, mag-book na kayo personally dahil mas okay yung personal na nakita mo yung lugar. Ganito yung lugar na gusto ko para sa mama ko kasi wala siyang hagdan, 'di ba? Easy lang siya or convenient talaga siya. At hindi lang para sa matanda, para sa bata rin, 'di ba? Hindi siya slidey. Okay lang pag nadapa kasi sand siya. So ano na, magdesisyon ka na. Mag-enjoy kayo sa yung bonding dito soon. Enjoy watching. It's me, Annabelle.